What's up mga kayay? So kanina nadinig nyo yung tunog niya na hindi pa na tune up, no? Mamaya dinig ko sa inyo yung makina ni Pogi, yung Macho TC150 na Rusi na pinampasada natin, ano? So kanina hanggang sa ngayon maririnig nyo naman ang hindi pa na tune up yung makina, no? Mamaya marinig nyo kung may pinagkaiba ba o maganda ba yung pagka-tune up, no? Yan, binubuksan na para ma-tune up na, no? Sino master mechanic? Siya lang naman. Si Maconats Vlog or Demon Vlogs. Dalawa ng kanyang channel ngayon, si Demon Vlogs. Master mechanic yan dito sa Rosie, Legazpi. Kailangan nyo ng lighter. So yan, para ano ba yan? May 0-0 yan, no mate? Tap ng ano? Itap. Tap mate. Ng piston. Itatap yung piston. Pag natap na natin yung piston, tsaka natin siya i-tune up. Ayun. Ganun pala yun. Para ayahin ang buhay. Ito F. Ibig sabihin, pataas pa lang siya. Pataas. Hindi naman patal. Pataas pa lang. Pataas pa lang siya. Ayos, no? Ito letter T. Taas na. Taas na. Hindi naman kaya TNGA tang A. Ayan na. Yan, na-adjust na yung adjust na yung ano. Para ma-tune up na siya, no? Yan yung ano, intake ba yan, mate? Intake ba yan, no? Intake exhaust. Exhaust saunahan. Intake ito, exhaust saunahan. So yan guys, no, in-adjust na ni Master Mechanic si Demon Vlog. Siya. 0.1 ano, mate? 0.1 ba yun? Hindi na tayo nagamit ng Tiller gauge. filler gauge dito kasi sa tagal-tagal natin, na-estimate na namin kung gaano siya pero Yung adjustment, sa no? mga alam natin Baguhan. sa lahat ng mga mekaniko kailangan natin ng filler gauge. Pakiramdaman na lang to. Yan, kapa kumbaga. Pakiramdaman na lang to. Yan, si Demon Vlogs. Shout out, Demon Vlogs. Ayan. Na-adjust niya na. Tapos ngayon, higpitan na yung tornilyo, no? Ako kasi mas malakas ang totoo lang, mas malakas ang pakiramdam ko kaysa paningin ko. Yan. Tulad So, ito ng, naman sa intake. tulad ng nararamdaman ko ngayon. Ayan. Yan naman yung intake, no? Adjustment naman ng intake. Pakiramdaman lang yan para makuha yung tamang timing. Siyam, may nakita pa tayo ng konting adjustment pa. Tapos higpit na, no? So okay na yan, takip na lahat. Patapos pagtakip dyan, dito naman sa taas, sa cylinder head. Tapos ano na naman tayo, yung Valve head. ano ba yun? Valve head. Valve head. Cylinder ito. Ayun, Valve. valve head nga pala. Oh, valvula. Oo, tapos Rocker arm. Push rod. Ito yung valvula niya. tapos subukan na natin, testingin na natin yung tunog, no? Sound check na tayo mamaya. Kung Hello, sound okay naman check. yung, This is your DJ Demon. kung okay naman yung ating pagka-tune up ni Demon Vlog. So, ayan na guys, sound check tayo ng makina. Warm up galing sa pag-tune up. So, sound check kay Demon Vlog.
Manunga ang ihate. So yun na guys, no? Yan yung tunog niya. Sound check tayo ngayong na-tune up na siya, no? So okay din ba yung tune up natin? Ito yung first tune up ni Pogi. First tune up ni Pogi, ang Rossi Macho T150 natin na pinapampasada, no?